May secret kasi na proseso ang grupo natin. Mapapansin nyo, hindi ganun kadali bumili ng libro. Hindi ganun kadali pumasok sa Zoom meeting. Pero libre lahat kung tutusin. At saka wala namang problema dapat. Kasi may, may secret code tayo dito na mga lihiti mong kasosyo lang makakapigure out kung ano yung tamang proseso. Baski yung pagpasok sa Manila Hotel sa darating na panahon, walang prosesong nakabunyag. Pero madi-discover ng mga tunay at malupit na kasosyo kung paano. Basta, basta, basta. May self-filtering system tayo, mga kasosyo. Mapansin nyo, uh, walang walang sistema. Na. O, step 1, ganito. Step 2, ganito. Step 3, wala. Kasi may secret filter tayo. Talagang yung mga makakapag... Yung mga destiny... <laughs> <laughs> yung mga destined lang na makapasok o makakapasok. pinagpe-pray ko yan, syempre, di ba? Lord, wag nyo naman papasukin yung mga hindi karapat-dapat. Kasi sobrang valuable ang content natin dito. Pwede nga gamitin sa masama ay eh, kung tutusin eh. Pero, si Lord na bahala kung sino makakarinig. Hindi naman, ako, hindi naman tayo nagpaparami ng maraming marami. Ang dalangin ko, makarating ang mensahe natin sa dapat, maka, ma, dapat madatnan. Kung sino, ma, makakara, sino makakarinig, edi eh, si Lord na yun. Hindi nyo pa napansin, pag na, yung mga nakadiscover sa akin siguro dito, most probably nagdasal kayo tapos lumabas ako. Sure ako doon. <laughs> Sigurado ako doon. Nagpray kayo tapos Lord, ganyan may problema kayo. Tapos lumabas yung video ko tapos nasagot yung dasal niyo. Sure ako. Most probably ganun ang istorya niyo. Bakit? Kasi ang prayer ko naman, hindi ko din hindi ko dalangin na Lord, sana Lord, 1 million views naman po, please. <laughs> hindi yun ang prayer ko. Ang prayer ko, Lord, makapanood po nito yung mga karapat dapat makapanood. Yung sakto sa kanila, yung hindi masayang ang minuto nila. Kasi maaring mapanood niyo ko tapos nasayang yung buhay niyo kasi walang walang dati. Dalangin ko yung sakto sa inyo inyo. Okay. Hey, kung pinagbibigyan ako ni Lord sa prayer ko, eh, hey, salamat sa kanya. Na somehow, kung nagdasal kayo tapos ako yung sagot, ay sobrang saya ko po nun. Una, pinagpray ko po yun. Na maging sagot po ang mga vlogs natin sa tunay, sa, sa mga problema nyo sa totoong buhay. Ano? Uh, yung ano po ako, <laughs> Prostrated ano po ako mga kasosyo, artista no. Bata pa lang po ako gusto ko na mag-artista. <laughs> Kaya yung mga entertaining, yung mga entertainment na sinisingit ko mga kasosyo, mapansin wala ka kwenta-kwenta no. <laughs> yung mga joke ko wala ka kwenta no. Pero pinipilit lang po natin maging entertaining. Doon sa mga dati kong vlog ah, yung mga joke ko na ano, Natatakot ko na ngayon. Alalaan <laughs> mo na may, yung malabas ka. Dream come true na. Artista ka na ngayon. Artista. Kaya sa YouTube. <laughs> sa YouTube. <laughs> sa YouTube na. <laughs> hindi, hindi naman sa gusto ko talaga maging artista. Ano, joke lang yung ano po ah, yung commercial model ako nung sa gatas nung bata ko. Lagi kong joke yun eh, kahit saan. Bawa, college no, tapos magpapakilala, college. Ah, ako po si Arvin Urubia, ganyan, no? ano po. Dati po akong artista ko sa commercial ng gatas po nung bata ko. Tapos <laughs> tatawa yung mga classmates ko, eh. di sikat na ako. Ay, ito si Arvin, yung ano, dati bata siya, artista siya, gano'n. <laughs> Kaya joke yun, ba, maliit, ano pa ako ano pa, uh, high school pa lang, no? Artista ka ng bata. Sino bang hindi gusto maging artista? Hindi ka, seryoso. Sinong bata ang hindi pinangarap na maging artista? Kasi dati, artista lang ang may, para nakikita mo na, potential na magbago ng buhay mo. Star circle magic lang ang pinapangarap mo na makasali ka para maging artista ka. pero, pag tumanda ka, malalaman mo na marami palang ibang path. Pwede pala mag-umasenso sa diba, mag bilyar. Diba, mag-bilyar ka. Si Bata Reyes. Diba, pero parang wala nagpapayo na galingan mo mag-bilyar, anak, para ano, maging world champion ka. Wala eh. Ang payo, mag-aral mabuti, tas magtrabaho trabaho tas mag-ipon. No? Wala namang problema sa payo na yun. Pero, may kabila eh. May kabila. Para bang, parang pag nahawi mo yung bintana o yung kurtina, may kabila mga kasosyo. Ito yung lagi kung lagi natin mag-uusapan eh. May isang parte kapag nasulyapan mo, para masasabi mo na, lintik, napakarami palang oportunidad at lahat pala pwedeng gawin. Ba't ngayon ko lang nalaman? Bakit ngayon ko lang nakita? Ganun. So ito yung, ito yung pinapractice natin. Ito yung pinag-uusapan natin lagi. Kanya-kanya tayo ng oportunidad, kanya-kanya ng negosyo, kanya walang isa, walang isa. May isang path lang ang bawat tao at yan nga yung sinasabi kong divine, divine instruction ng Diyos sa inyo. Kung ano man yun, hindi ko nga sinasabi na mag business mag kayo o kaya mag-vlog kayo o kaya mag, kayo, o kaya mag kayo. Wala akong sinasabi. Kasi kahit ano pwede. Basta, lupitan nyo, mag-focus kayo, mag-silbi kayo, darating ang tagumpay sa inyo doon. Kahit sa ang linya yan. Gumawa kayo ng pinakamagandang ano, kandila, magiging matagumpay kayo. Gumawa, recently may nag-viral. Yung dalawang bata na gumaganon daw. Yung tumutugtog. Parang yung talent ni kasosyong ano? Kasosyong... Uh... Beatbox. Oo. Beatbox. Beatbox. Si kasosyong si Kasosyo Kenneth nakita ko Dexter si kasasyon Dexter talent ni si Kasosyo Dexter yung beatbox no so may nag viral yung nagbi beatbox nagbi beatbox sa na dalawang bata sa probinsya shout sila ni Will Smith sa Twitter yata, ganyan. Ang sabi ni Will Smith dun sa Twitter, etong malupit ha, alam ni Will Smith yung sikretong malupit eh. Ang sabi ni Will Smith dun sa tweet niya, sabi niya, kinakailangan mo lang maging magaling sa isang bagay, tapos madiscover ka dun. Kaya itong dalawang batang to, kailangan madiscover. Parang ganun yung tweet ni Will Smith. Tapos nag-viral yung dalawang bata, kasi... Nagawa na nung dalawang bata na maging isa sa pinakamagaling sa beatbox doon sa tug patog gaganon sila. Pero para ma-discover ka, kailangan mo talaga ma-discover. Paano ka ma discover Basta mag-upload, gumawa ka ng paraan, depende sa panahon niyan. Eh. In-upload in nila sa YouTube, pero nagkaroon ng push, pinush nila ni Will Smith. Ngayon viral sila. Nasa Jessica Soein, nasa Jessica Soein, nasa balita, nasa kung saan news outlet. Ayun, sobrang viral sila. O, ngayon pa pinag-uusapan pa natin. Mamaya sa search niyo, dilalawin silang sikat. Kasi ganoon ng buhay. Sa nakita ko ha, kailangan mo lang maging sa isang bagay. Kung ano yung bagay na yun, bahala ka na kung paano mo madi-discover. Maaring trial and error, kakatesting mo, ayan pong pat ko, try, ang dami ko sinubukan. Nag-basketball player po ako, nag-banda po ako, nag-invent, nag-engineer nag po ako, at kung ano-ano pa. Eventually, narating ko rin kung saan ako pwedeng mag kung saan man yun. Ano yan eh? Maaring bat, eto yung, yung prodigy, bata pa lang, na-discover mo na kung saan ka magaling. Sila Beethoven, yung mga batang sila Isa sa sigera, bata pa lang sila na pig na ng, ng magulang nila kung saan sila magaling. Pag matanda ka na at di mo pa rin na kung saan ka pinakamagaling, pwedeng maging puhunan mo, try lang ng try. Eto ang malupit sa generation natin. Ilan na sa atin nakakaalam ng, poke, ng core gift, no? Ngayon, yung mga anak natin, responsibilidad na natin na makita sa mga anak natin yung core gift nila at supportahan sila don Hindi pigilan. Yung, uh -huh. yung nakarang kasi, pag may talent ka sa, sabi natin, pa, sa pagsasayaw, ano? Pagagalitan ka, pagsayaw ka ng sayaw. Ano ba yan? Papakain ko sa iyo kasi, oh, okay. yung ano mo, oh. yung tape mo na yan, papakain ko sa yan. Eh, hindi, wag hindi sana mali eh. Kasasyo. Yes, kasas kata, kasas kata. si Tap. Si? Si Tap ng freestyle. Ah, freestyle. <laughs> si Tap, Suzaga so ba yun? Suzaga? So si. Si. Oh, yun ah. Kasas ba? Ah. <laughs> Pares po kami bilugan ng muka. Yung kasagsagan po ng freestyle, isa yan sa nagpapangarap po sa akin na gusto ko na magbanda. Gusto ko na magbanda. Lupit ng freestyle. Lalo na yung pumutok yung bakit ngayon ka lang ni Pop, ni Pop Fernandez sa kanang freestyle. Yung nag-duet yun. Grabe Hindi mo pagsasawaan yung kantang bakit ngayon ka lang. Hindi ko alam po bakit. Hindi ko alam kung bakit. Kahit wala ka pa naman nararamdaman tungkol sa pag-ibig. Pero napakaganda nung tugtog na yun yung bakit ngayon ka lang. Tagal nag na. Tagal na sikat na. Ang punto ko mga kasosyo, tayo, wag na natin sisihin yung mga magulang natin. Tapos na yun eh. Pero at least tayo, no? Yung mga anak natin, mga pamangkin natin, hindi natin pagagalitan, hindi natin papakain yung bawa nagpe-paint, nagdo-drawing sila. Wag hindi natin papakain yung ballpen sa kanila. Ano ba papakain ko sa iyo yung ballpen mo? Tumigil ka chat. Hindi ba nakakatroma eh. E, pag may makita kang magaling na bata, ano natin? Encourage. Uy, lupit mo diyan ah. Alam mo ba pwede kang maging ano diyan, matagumpay, pwede kang mapunta sa ibang bansa o kaya makilala sa buong mundo dahil magaling ka magdrawing o kaya magaling ka magtrumpo. Simpleng trumpo. Wag mo nating sabihin na. Ano ba papakain ko sa yung trumpo na yan. Di ba yun yung mga script kasi lagi eh. <laughs> ito, ito, no, script eh. Pero yung trumpo, pag naging pinakamagaling ka sa trumpo, pwedeng yan ang, tik, yan ang puhunan mo para sa, sa malupit mong pagsabog. Kasi sumikat ka sa trumpo. Tapos magnegosyo mag ka ng pagawaan ng trumpo. Tapos, gumawa ka ng cartoons na tungkol sa trumpo ang bida. Tapos, meron ka ng animation studio na tungkol sa trumpo muna yung ano. Kasi ang daming... Tapos, nagpapakontest ka na sa buong mundo. Pero, ang simula, magaling ka lang magtrumpo. Kasi hindi ka sinabihan ng nanay mo na, papakain ko sa iyo yung trumpo mo! Ay, yes, kasosyo, yung ano, black. Ano, si yes, kasosyo, black? Ah, si Aldin! Nandito na, Aldin ka pa. hindi na pa kita ni Welcome, kasosyo! Nakapasok ka na. Ano Aldin? Uh, uh, ano Aldin? Ano nga bang content mo tungkol sa pag-ibig? Pag-ibig na ngayon, no? Pero dati hindi pag-ibig yung content mo tama? Uh, subay kita eh. Ay, pinapanood niyo ako, sir? <laughs> Oo oh, naman. Lagi ako nanonood sa magkasabay lang tayo nung nung, dati yung yung Opo, Isa ka sa Apo, una sumusuporta sa Kasosyo Malupit Group. Ano? Ano content mo nung una bago yung tungkol sa pag-ibig? Mga kalokohan, sir. Tsaka ano rin, konting turo din sa pagbabudget lang po. O, para tatandaan ko nga ganun. Recent na lang yung tungkol sa pambababae, 'te, tungkol okay, sa pag-ibig pag yung content po. mo, di ba? <laughs> <laughs> Oo oh, talaga si Robin Puro ka babae <laughs> <laughs> Kasi Kung hindi ako nag Hindi ako nag viral Sa negosyo mga kasosyo Papasukin ko na yung content na yun eh, Yung tungkol sa babae kung hindi ako pinalad po sa negosyo noon sa content, tungkulo talaga sa pambababayang ko ko content ko na. Kung hindi po talaga ako pinalad sa eh, ay bute, pumalo naman tayo sa negosyo. Kung hindi ang tinuturo ko kung paano man ligaw, kung paano man mambabae, no, kung paano hindi mahuhuli, paano man bola, yan po sana content ko kasi kasi pasuuna ako sa negosyo eh. Wala naman nakikinig sa isang ano, eh, sa content na negosyo. Ito isa, isa viral ito tungkol sa pag-ibig yan. Viral yan eh yung mga ganyan eh. Ah, Altin, Bro, so, yes, Altin. Puro mo sir Arvin. Ano yan? Yung pre-sale. Oh, very good. Anong anong ano mo product? Ano, medyo na late ako nang bigay sa kanila. Ah. Oh. Buti na lang na deliver ko din payment first. Ano, ganun pala 'yon, medyo nakakaba pagka medyo matagal mo na deliver kasi baka isipin nila scam ka. Syempre payment first po, 'di ba? Buti na lang na deliver ko kaagad. Medyo na tagalan lang po. Very good ano? Very good ano Aldin. Yan ang gusto kong ma-experience ng lahat sa pre-sale. Ang kabahan gusto kong kabahan kayo. Para pag nagpanig kasi kayo, no? kasi kumuha na kayo ng bayad eh, sa customer. Pag nagpanig kayo, naku, paano ko ito di-deliver? Wala pa yung product. Tignan nyo, in three days, nabuo nyo bigla yung product. Pinaplano nyo na isang taon, pag kumuha kayo ng bayad sa customer, in three days, buo nyo yung product. Ba't kayo, ba't kayo na pressure? Eh kasi bayad na. Tapos kayo may deadline na. Eh wala kayong magagawa kung hindi buuin yung product in 3 days. Kasi yari kayo eh. Eh kapag plano kayo ng plano, oh gawa tayong product malupit, ganyan ganyan. Wala wala kayong sinisingil. Nagbenta kayo hindi niyo sinisingil Aabutin pa rin kayo ng anim na buwan, siyam na buwan, hindi pa rin tapos yung product. Bakit? Eh walang, walang money pressure. daw Eh. Hindi kayo kinabahan eh. Kaya pag tumanggap kayo ng bayad, kakabahan kayo. Naku bayad na. tuwa, tuwa kayo ngayon. O tapos magpapanik kayo. In 3 days tapos ang produkto. Yan ang sikreto ng pre-sale. Stress. Maganda yung -stress. Maganda yung may pressure. <laughs> ah si Jason, welcome ka sa si Jason. Maganda yung may pressure sa Oh, maganda talaga may pressure. Kasi magpagpapanik eh. Pag masarap masyado buhay mo, wala, wala. Walang ano eh, Walang push. Sa hindi naman kayo Para madedemanda. Nag Naningil lang kayo ng isang customer eh. Tapos nagbayad. Hindi eh, kayo madedemanda pag nadelay kayo ng sampung, ah, sampung araw. Kasi mayun lang naman eh. Ang importante, yung gain nyo na magpanik kayo at mapush kayo parang deadline lang sa project yan, di ba? May project, deadline. Para may magkatram kayo Mas masarap yung may trail. <laughs> <laughs> Ah ina natin yung iba mute. Oh welcome ka Aldi. yung Aldin, stay ka lang diyan ha. Ah po natin yung iba no? Welcome natin si Kasosyong, yung ngayon ko lang napansin. Si Kasosyong. Oh, uh, Kasosyong, so, so, Alala mo yung ano, yung post mo? Apo. Sasyong Bay. Yung papaalala mo? Ay, oo oh, nga pala. May no? nag-comment sa ano. Tirahin na natin yun. Sige, kamustahin muna natin si ano. Thank you, Kasasyong May, sa pagpapalala. Ah. Kamustahin muna natin si Kasasyong Kenneth. Kasasyong Kenneth, kamusta ko kayo dyan? Ah, sige, may problema pa yata yung audio ni Kasasyong Kenneth. Oh, nawawala si Kasasyong Kenneth. Ah, di bali, ayusin mo ni Kasasyong Kenneth. Si Kasasyong Angel, kamusta po, Kasasyong Angel? Good afternoon po. Oh, yan, kasama natin si Kasasyong Angel. Hello, Ayan, ayan na si Kasosyo Kenneth. Kasosyo Angel, wait lang po pala ulit ha. Kasosyo Kenneth. Yes, Kasosyo Kenneth. Ano po, kamusta na po dyan Kasosyo Kenneth? Kamusta po kayo? Kamusta kayo? Okay lang, Kasosyo Arvin. Thank you. Good afternoon sa lahat. May hapon. Um, ito, uh, nag-antay ng ano, mag-open yung UK kasi naka-ano pa rin kami, naka-restrict. Ano ba yung pinakamataas na lockdown bang naka ano, ngayon dyan sa UK? Yung parang ECQ dito. Ah, oo. E uh, uh, oh. Oh, uh, oh. Uh, June okay. pa, June pa, eh, ano. E, depende pa kasi sa, oo, oh, oh, depende pa. <laughs> so, uh, awala uh, ako wala akong balita dumaan sa ibang bansa. Ako dyan eh. E. So ibig eh. Ah, Jason, uh, maikpit din sa inyo ngayon, Jason? Hindi, dumaan ako dyan sa UK. Hindi naman, hinahanapan lang yung PCR test. Kasi via uh, Spain ako, dumaan ako pa UK, mm. Italy, tapos pabalik sa Belgium. Mm. Baka sa wala trabaho. Oh, oh kasi mo na. Oh, mm, mm, oh, hindi siguro, pa. Unti-unti yung nag-open yung mga yung mga shops pero hindi talaga pa ano full blast ah, yung ah, ano. Siguro pag oh, essential oh, travel at uh, traveler. Oh, oh. oh din pag pala ulit sa ibang bansa ano, pag pray natin yung mga kasama natin sa India no matindi rin sa India. Yes. Oh, mabangis. Pinakamahigpit sa, sa France. Oh, kaya ano ingat pa rin po tayo lagi. Salamat sa balita ka Sosyong Kenneth ha mamaya. Thank you. pa tayo. Si Kasosyong Angel, ah marami po siyang na-enter entertain sa inyo mga kasosyo tungkol sa pagpaparehistro ano at uh, tungkol sa mga legalities malaking ambag po talaga sa atin si Kasosyong Angel. May basbas sa -bas atin niya si Kasosyong Angel kasi ramdam answered natin na hindi kayo. Ka. Bakit Kasosyong Angel? Answered prayer kay. Ako? Nakakainto ano sa si inyo yung 2018, di ba? Pa paano ang answered prayer? <laughs> yung, yun nga, in sa akong um yun down ka na dun sa negosyo mo tapos yun. Ay, talaga nga sa Ay, salamat po sa Diyos. Thank you ayan. po, Tata. Pero magandang tahali po. Ay, hapon sa lahat. ayan. Bukod sa pinagdadasal nyo na makatanggap kayo ng maraming blessing mga kasosyo, dagdag nyo sa prayer nyo na maging blessing din kayo sa ibang tao. Magkaiba kasi yun eh. Ako, simula nung natutunan ko ipagdasal na, syempre gusto mong mabless ka, ikaw personal na no, para sa sarili mo. Pero masarap din ipagdasal na maging blessing ka din sa iba. Yung talagang blessing ah. masarap na ipag-isama sa ano yun. ipray, ipray nyo po yun. Tapos pag nararamdaman nyo na nagiging blessing kayo sa ibang tao, masigit pa po yun sa matatanggap check na isang libo, 200,000. Tama. Po. Iba talaga. Iba. Oo. Iba pag naging channel of blessing tayo. Tayo sa ibang tao, no? Kahit hindi financial. Kahit, Kahit hindi talaga hindi financial. financial. No. Iba. Pero the way na mag-a-advise ka o bibigyan mo sila ng mga... Tama na po. ng mga advice, na mga alam mong value, yung makakatulong sa kanila at nakakagaan sa feeling nila. Yun yung masarap eh. I always pray that na every night before I sleep na, Lord, gamitin mo ako para mabless yung iba. Gamitin mo ako para mabless sila. God. Kung ano man yung nalabas sa bibig ko, sana makatulong sa kanila. Kung ano man nararamdaman nila, kung ano man anila nila, sana maging ano, uh, mapagaan ko yung loob nila. Kasi ang sarap sa feeling mm -hmm. ng ganun. Promise. Tama. Kahit nasabihin mong hindi ka mayaman o wala kang binibigay na pera, masarap sa feeling. Mm hmm. As in. Tama. Thank you ka sa Maya. Kaya ang pagtulong, hindi talaga pera yan. Hindi talaga yaman ang basihan para makatulong. Basta. Basta. Maraming ways, lalo na pag si Lord ang kumilos. Mas masaya, mas masarap, mas magaang ang pakiramdam, mas iba eh. Hindi, basta, yeah, mawawala ma na yung monetary value sa buhay mo. Mara makakarating ka sa sitwasyon na nakalimutan mo na yung, yung may problema pala sa pera or ano man. Basta, yeah, umangat ka sa, basta um, may inangatang ka eh. Basta may something talaga eh. basta, <laughs> <laughs> ako si uh, pwede ko ba oh. share yung Ah si Jason, oh, uh, pakinggan natin. Jason, kasasang Jason. Ah, uh, about the, tatlo ata sila o oh, apat na kasosyo rin natin sa group. Uh, ano? no? Natulungan ko sa, sa advice rin. Nakakatuwa uh -huh. lang ah, uh, pakiramdam. Oy, parang masarap sa pakiramdam. Naman. Sa kasosyo natin yung parang naluwagan sila. Mm -mm. Parang naliwanagan yung pag-iisip nila. Yun. Sa advice yon. na sinabi ko sa kanila. Nagpapasalamat naman sila sana. Ma na, na nakatulong ako sana at saka, uh, sobra silang nagpapasalamat. Ibali lang yung sa pakiramdam, yung parang nakatulong ka, hindi naman, tama yung sabi ni ni kasosyong may, kahit mm -hmm. hindi sa financial, kahit lang mm -hmm. sa, by advice, parang malaking tulong na sa kanila. At saka iba yung, yung sa pakiramdam. Mm -hmm hindi matatamaan. Tutulong ka na kao oh, parang hindi ma hindi mababayaran kahit anong salap. Yung parang iba yung feeling. Hmm. Tama po. Ay, thank you doon Casosyon Jason. Ha? Ayan, tumutulong din si Casosyon Jason sa iba nating kasosyo. Ha, mag-iingat lang sa mga posibilidad na manloko sa inyo. Yung mga tumutulong, dalawa yan. Yung mga tumutulong, pwedeng kayo pa rin ang maloko. Or, yung mga nagpapanggap na tumutulong, pwedeng maloko naman yung ibang kasosyo. Pero alam ko naman poprotektahan ah. na kayo ni Lord doon. Alam kong <laughs> medyo matanda na tayo sa sa ano sa pagsasama natin dito alam na natin yung mga may hidden agenda yon Yes, kasosyo Alvin. Kasosyo Alvin. Mas maganda yun, kasosyo. Mas maganda yun, kasosyo, na ikaw ang tumulong kaysa, kaysa, ikaw ang tutulungan. Kasi kapag ikaw ang, ang tumulong, mas maganda yung yung ano yung yung balik ni, ni God para sa iyo kasi biblical yan eh seek mm -hmm. first the kingdom of, God all these things will be added unto you tama yun din so dapat tumulong nga. yun lang kasosyo salamat thank you kasosyo Alvin ha sa pag-input ng supporting bible verse natin very good oh, nakakatawa talaga. Ah, okay, basta huwag niyo isipin na hindi kailangan ng pera, hindi eh. Kailangan natin ng pera. Hindi natin hindi tayo galit sa pera. Pero may more than dun sa pera eh. Yung basta yung hindi mo mahawakan, hindi mo basta. Yung sinabi mo Sir Arvin. Yes, kasi yung Aldin. Yung napanood ko kasi yun, eh, yung tungkol sa lalaki na para naiinis sa kanya yung magulang ng babae. Oh, yung dahil recent lang, dala. recent. Oo, oh, recent. Napanood ko po yun eh. Ang sabi niya po doon, hindi naman kailangan na pera. Hmm. Kailangan, alin ba, give ka, hmm magluto ka, uh, hilo, yun, mag, Pakitang pagtulong ka sa magulang, hindi naman laging pera po. 'Yun po 'yung natutunan. Mm, tama. Hindi laging pera. Pwedeng pera, pero oh. hindi laging pera. Ang masama yung oh. nasa utak natin na Hindi ako makatulong kasi ako nga walang pera eh. Paano ako patutulong? Oh, hindi maganda yun kasi hindi nga laging pera. O oh, kaya tutulong ka sa magulang mo. Pa, wala akong may tulong sa magulang ko. Ako nga kulang sahod ko eh. Oh, mali na naman yun kasi hindi naman minsan yung tawagan mo lang yung magulang mo, kumustahin mo, 'di ba? Malaking tulong na sa kanila. Eh. Basta may silbi. Basta hindi laging pera. O oh, hindi tayo galit sa pera ha? pero may more than doon sa pera. Kailangan natin 'yan. Tama po. Okay. Oh, kamusta natin si Kasosyon Lon? Kasosyon Lon, kamusta dyan? Ba bagyo, parang bagyo. Ayos, ayos. Mainit. Mainit ba? Mainit ngayon? Mainit ngayon. Oh, kung mainit sa bagyo, lalo na sa dito sa Maynila. Niyan, ano? <laughs> mainit pala, mainit. Oh, ah, kasama natin si Kasosyon Lon. Ah, sino pa? Kamusta pa natin yung iba? Si Kasosyon Rui Ryuji. Ryuji. Nakabawal tamad na uh, shirt? Kasosyong Ryuji, jacket ba yan? Inaabot mo pa yung jacket? Matagal na yan ah. Hindi po, hindi po. Iyan in inano ko lang po. Eh sinapin ko lang ho. Ah, t-shirt tapos ah, sinapin mo lang. Asa ah, ka ba? Dito po. Nasa Japan po. Ah, Dito kaya malamig. Sinapin ko lang konti. Ah, malamig diyan. Hmm, salamat Paralic, salamat po. Salamat po. Salamat sa damnit. lahat. Yes, Sa Japan Pero Arvin Gusto yan. pong bumili ng damit. Saka Sina? Libro. Ako po. Ah. gusto ko po sanang bumili ng damit at libro. Ah, sa ano? PM ka lang doon sa page natin kasi yung ano, Aldin. dito. Okay po. Sa Arbin Urubia page. Sagutin ka po doon nila Casey. O pag ano, ako makasagot doon. Sige ah, po. sige. Thank you sa pag-support nyo sa ano ating mission. Ay, o yun pala, usapang tulong, no? Dito tumutulong ka. Huwag nyo kakalimutan na hindi pwedeng, hindi kayo tumanggap ng tulong. Huwag kayong magmataas na, hindi, ako tumutulong. So, never ako tutulungan ng iba. isa it's a trap, it's a trap. Papaliwanag natin, ano? Katulad nung, ba, oh, katulad yung t-shirt, ano? O, oh, di ako tumutulong sa iba. Asese ako. Pero kailangan, may paraan ka pa rin para matulungan ka ng iba. Kasi, pag hindi mo na paikot yung reprosacity ba, yung, yung, yung circle ng giving at receiving, hihinto rin yung blessing. Kaya kailangan may option ka pa rin, mabless ka ng ibang tao. Kailangan din nilang i-bless ka. Bawa, natuwa. Bawa, kayo, hindi ako, hindi ako nagpapabayad. Kahit bawa, PM nyo ako. Kasas Arvin, gusto ko tang bayaran. Ganun. Walang paraan para bayaran nyo ako. Pero may ibang way. Katulad niya, bili ka ng libro ko, bili ka ng t-shirt. Sa pag pa pamamaraan, na-bless ako. Uy, nakakatawa naman. Bumibili sila ng libro. Tapos, ikaw din. Sigurado yun. Ikaw din maging masaya. Uy, ang saya, Nakabili ako ng libro ni sa Arvin. Kasi, naganap. Ang dapat maganap. Nagtutulungan dapat talaga ang mga tao. Hindi pwedeng um, may isang part lang natulong tulong na tulong. Tapos yung isa naman, ayaw magpatulong. Mali yun. Give and take ang sistema. Cash flow, paikot-ikot lang yan. Ulan at nag-araw. Laging ganun lang sistema ma. Paikot-ikot. Pag naputol yung ikot, doon nagkakaroon ng paghihirap. Tignan nyo yung ikot ng pera, napupunta sa mga konting mayayaman. Naghihirap yung iba kasi natatrap yung pera eh. Ang pera dapat umiikot kaso gina nila yung pera. Sila nalang mayaman kaya may ibang naghihirap. Eh kung umiikot lahat ng pera, di ba? Eh, di lahat masaya, wala nag-iipon, lahat gumagasta, lahat nag-create, lahat bumibili, lahat nagbebenta. Mas masaya ang buhay. Wala nag-hoard. Ang problema, nag-iipon ang tao. Hindi ko sinasabing ganun kasama yung pag iipon Pero may mas malupit, magpaikot ng pera. Maraming mabibless na pamilya, maraming, mas maraming mapapakain, mas maraming giginhawa pag umiikot at hindi nag-iipon. Tama mahirap may eh, mahirap paliwanag yung pag-iipon sa kayong pag na wag mag-ipon eh pag sinasabi kong mag-ipon may may nagagalit lagi eh kasi lahat ng malulupit na tao na kilala ng kilala nyo sinasabi mag-ipon pero hindi talaga pag-iipon eh ang magpapaginhawa sa buhay natin magpaikot ng kabaitan ng pera ng value ng kumpanya ng produkto basta dapat umiikot pag walang umiikot yung parang nasa naka lang sayo, ano eh may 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 mali eh Baski kayo eh. Oh, sino may ipon? Bago di ko natatanong kasi may ipon. Baka putik putak tingin kayo ng mga scammer eh. O oh, may iba may ipon ka ngayon. May dalawang milyon ka. Tingnan mo may mali. May dalawang milyon ka hindi. May mali. Ga galawin mo yung isang daang libo sa, isang, sa dalawang milyon mo. Isang daang libo lang. Paikutin mo yung isang daang libo. Case in point, bumili ka ng lampshade. O oh, yung nasa likod ni Kasos yung Fatima. Bumili ka ng lampshade. 100,000 worth of lampshade. Bumili ka lang ng lampshade. O tapos post mo sa internet. Benta mo. Tignan mo. Mas tama kaysa may ipon kang dalawang milyon experience yung cash flow, mga kasosyo. Sobrang mababagong buhay nyo <laughs> pag na-experience yung cash flow. Marami kang pera, pero wala kang pera. Ang hirap paliwanag eh, pero alam mo yun, ang daming umi umiikot yung pera sa paligid mo, sa'yo lahat dumadaloy, pero tutus eh, wala kang ipon. Kasi pinaniwala nila tayo na ang yaman, eh, based sa perang naipon mo. Hindi po. Mali ang yaman ay base sa perang wala sa iyo. Bawa si Manny Pang Bawa si Manny Pangilina, ay bani si pinakamayaman sa buong Pilipinas ngayon si Manny Billar. Manny Billar po. Si Manny Billar naging pinakamayaman sa Pilipinas yun. Hindi dahil merong pinakamayamang pinakamaraming pera sa sa bangko yun. Hindi. Kaya siya pinaging pinakamayaman kasi ang pera niya nasa labas nasa, lahat. Nasa investment po. Nasa negosyo lahat na nagka-cash flow. May value. Wala sa bulsa niya. Hingan mo na si kwenta peso si Manny Villar, baka walang maidukot eh. Kasi nga ang yaman, hindi pera. Value. Anong value sa iyo ng tao, ng mga ng bangko, ng gobyerno? 'Yun ang net worth mo. Net worth, anong halaga mo? Anong worth mo? Kung hindi ka hindi mo kaya magbigay ng pera, ng konting pera sa magulang mo, wala kang worth, worthless ka. E ano pa yung anong worth mo? Si Manny Villar, kaya yun na pinakamayaman kasi siya ang pinaka worth worthy. Yung ang yung worth niya malupit. Nag-provide siya ng housing sa maraming nangangailangan. Pag hindi gumawa ng housing si Manny Villar, magwewelga ang buong Metro Manila. Magpagpapataya ng mga mahihirap dito sa Metro Manila. Bakit? Walang matiran eh. Kaya yung ginawang negosyo ni Manny Villar na mag nagtayo ng mga pabahay sa labas ng Metro Manila, nagsolve ng housing crisis. Na pag hindi na solve yun, mag magkakagera sa Metro Manila. Ganun. Kasi mag-aaway-aaway tao, walang matulugan. Worth yung worth niya malupit. Hindi dahil marami siyang pera, yung imagination na yung yung akala natin ah pinakamayaman si Manny Villar kasi siguro siguro meron siyang 3 tri, tri, trillion pesos sa bangko. Kaya ang yaman niya. Hindi po ganoon ang computation ng kayamanan. Ang computation po ng kayamanan ay ang iyong silbi. May worth ba ang mga pinagagagawa mo? Ang pagmamay-ari mo. Anong worth niyan? Anong worth niyan? Hindi ikaw magsasabi. Sino? Ibang tao. Sino yung ibang tao na 'yon? Usaping level 3. Kaya hindi kaya ang ang cash level 1 na usapan lang 'yan. Pagdating ng entrepreneurship level 2, hindi na cash ang usapan. Hindi na. Nag-iiba na. Lalo na sa level 3. Hindi na cash, ang ibig sabihin cash, yung hawak mong pera, hindi na yun ang usapan sa level 3. Wala nang cash na pinag-uusapan doon. Kuro silbi. Anong silbi niyan? Anong pakinabang niyan? Anong worth niyan? Anong value niyan? Hindi magkano pera mo. Invest mo dito. Magkano, magkano ano mo dyan? Kano ipon mo? Walang usapang ipunan doon. Kabarik tara ng usapan doon. Basta. Level 3, Manila Hotel ang usapan niya. Di pwede dito, masyadong dami nanonood eh. Yung mga karapat dapat nakasosyo lang. Pag nakita ko kayo, deserving kayo, kasali kayo. Pero kung hindi kayo deserving, bakit? Diba? Pinagdasal ko kay Lord, Lord, yung mga karapat dapat, hindi pwedeng yung walang kwenta, eh, mga hindi pwede. Dapat worth, worth it, ay worthy, di ba? At malupit. Yung nakikita nating nagsusumikap at nagtatrabaho ng malupit. Kasosyo Melchi, ka, ah, kasamaan mo siya, kasosyo Angel? no, sir. Hindi, hindi kasosyo. Ah, na, pumasok na. Binati lang po. Ah, binati lang. <laughs> Active talaga si Kasasioc Angel. Asasoj Angel kasaliyan, kasali sa Manila Hotel 'yan. <laughs> Salia, kasali ah, kasaliyan. Ah, oh, okay, okay. Bababana na ng intro natin, ano. Oh, mga kasosyo, bago tayo magsimula. Ah, uh, may dalawa pa akong sasagutin na ano na gusto kong sagutin yung comment doon sa isa. At saka si Kasasioc Janis, pag-usapan natin yung comment niya. Pero bago 'yan mag-start muna tayo proper. Ah, uh, may, nara may nara nararamdaman nyo ba na gusto niyo mag host ngayon, mga kasosyo, sino nakakaramdam? Kasosyo ng may, hindi. Sino? sino pa nakakakutob na gusto mag-moderate, mag-host ng ating Zoom 24? Paano yun, sir? Ah, hindi. Wag muna, kasosyo Aldin. Kapag nagtanong na paano, yung medyo ano na, Ah, Sige po. ano na nila, Ah, alam na yung proseso. Darwin. Yes, kasosyo yung Jason. Kamusta? San lakad? Tumatama pa, gano'y. Eh. trabaho pa, boss. Oh, trabaho, pa. Labor, Labor Day pa lang kayo na, no? Holiday. Double kaya pay yan. Eh. Oo, kaya wala kasing holiday sa mga negosyante, no? <laughs> Walang holiday. Pag nag-holiday, sakit pa sa ano yan, sa bulsa, kasi medyo malaki sa pasahod sa mga empleyado natin. <laughs> yung, yung servisyo pa rin eh. Kailan ah, Kila, servisyo. Maraming uh, na uh, ng service natin. So, kahit labor din, tira pa rin. Tama, tama. Level 2 na to, si kasosyon Jason. ano Level 2 yan. Kasali yan, kasali yan. <laughs> o oh, mga kasosyo, y walang... Inig wal lang ako po sa... Ha? ha? Jason, medyo nag-chop-chop ka na. Choppy. Chop-chop putol putol oh, mamaya na ulit tayo mag-usap Jason ha Med medyo, medyo na yung signal kinig lang ako kasi kami naman tayo ayan salamat sa pag sa pagsubaybay may isa pang pa nagda-drive si Kasosyon Joel Domingo mukhang malaking truck yan Kasosyon Joel ah saan pong biyahe trailer to uh, boss ilang gulong po niyan ilang gulong ang dami laki niya na <laughs> ilang oras ang biyahe niyo Kasosyon Joel Ganito sir, hindi ko alam kung kung depende sa layo. Saan po ba punta nyo ngayon? Dalawang, dalawang araw. Grabe, dalawang araw. Asa may nila po ba kayo o nasa ibang bansa? Ito sir, sa ibang bansa, sa Saudi po. Saan bansa, saan po? Saudi sir, Saudi. Saudi? Oo oh, sir, oo oh, sir. Ah, ay, ingat po sa biyahe ha. Ah. Salamat sir. Uh, huwag po antukin, huwag po antukin. Dalawang araw, grabe. May kasama naman kayo. Wala sir. Solo lang. Solo sir. <laughs> Bangis. Uh, Anong iniisip nyo kasama siyang Joel habang nagdadrive kayo ng dalawang araw? Mas wala kayong kasama. Wala sir, ay payaman eh. Hindi naman mayaman. <laughs> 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 iniisip mo, yung sir eh. Ay, darating din po dyan. Makaka-execute din po kayo. Uh, so, so, sana natin. Oh, God bless po sa pagdadrive kasama siyang Joel ha. Ah, Pag-pray nyo po na ma ma may mapigurot kayong kabuhayan. Oo, importante, may trabaho tayo Habang hindi pa natin napipigurot yung pinapagawa ni Lord sa atin God bless po sa biyahe, ingat po ha, maaba ang biyahe niya Thank you, God bless Okay, okay Oh, mga kasosyo, nagsabi si kasosyo Lon Fonto Lagi natin kasama siya na muna ang ating host ngayon Ngayong Zoom number 24 Para para kunin po yung mga tanong nyo at ma-moderate tayo ng malupet Teka, gagawin ko lang ko si kasosyo Lon Tapos pagsalitayin natin si kasosyo Lon ngayon tapos magpapray na tayo. Wait lang. Co-host. O yan. Co-host na, na ka namin, loan.